Okay, uh, meron po tayong uh, parallel dito. Ibig sabihin ng parallel, ito po yung para... Unang-una, ang purpose po pala nito para hindi po tayo malito. Kung ano ang rapture at saka kung ano ang second coming. Most of the believers, it's so sad. Believers, tandaan nyo. Mga born-again Christians, mga believers. Ang sinasabi nila ganito, tulad nung nakausap ko, malapit nang dumating ang Panginoong Jesus. Ano mm, anong ibig mo sabihin darating po ako? Yes, magra na, sabi niya. Mm, sabi ko, alam ko magkahiwalay po, parehas lang yon kanya. Tapos, uh, nagbabasa po ba kayo ng revelation? Hindi, pero alam ko yan, parehas lang yon So, that's it. That's it. How many years ng believers to? Matagal na raw. I mean, oh, it's so sad. Why? How in the world that you're a Christian. Ibig sabihin niyan, you're not uh, after studying eschatology and uh, and times. Some people hindi ko naman sasabihin na hindi hindi naman sa hindi interesado, pero siguro yung iba natatakot baka magdulot ng kalituhan at saka magdulot ng tinatawag na for them kasi parang, alam niyo yung nagluluwat, yung parang pagka preach niya hindi nangyari parang hmm, tagal naman parang ganon so focus na naman sila sa ibang topic. Pero ang eschatology po kasi makinig pong mabuti. Natatandaan niyo po yung sabi ni G, sabi ng Bible na yung 1000 years katumbas lang ng isang minuto. Then a, a, minute with the Lord is almost yeah. A day yata, a day katumbas ng 1000 years and then yung yung 1000 years katumbas ng isang araw, a day. So yes. Hindi sa kalendaryo natin, no? sa kalendaryo ng Panginoong Heso Kristo. Ito po ay difference ng rapture at saka ng second coming, mostly nakakahiyaman po ibang believers. Ho, oh, napagsasama nila. Pero ako kaya kong patunayan na iba si rapture, iba si second coming. Let's start. Yes. Ang maganda po yan, iyang aking thumbnail, i-zoom up na lang ninyo kasi I'll be using the same A uh, thumbnail that I've used, that I use here as my own reference. Ito po mismo ang aking reference, no? So, ayan, kumpisahan na po natin. Rapture of the Saints. Okay, focus tayo sa number one. The Rapture of the Saints, dito sa left side, at sa right side, The Second Coming of Christ. Eh? So, uh, let's start. The Rapture of the Church. Meron tayong, I think, tigalawang talata, which is nice. Dalawang talata para dito sa number one. The rapture will cause the saints of God's to be taken to heaven. O ang rapture pala ay uh, uh, magkukos para ang mga anak ng Diyos ay kunin paitaas pa langit, ne? O ano naman ang second coming of Christ? Jesus will bring the saints back with him as the armies of heaven at the second coming. So tatandaan nyo, yung tinawag na armies of heaven, tayo po 'yon tayo po yon Kasi may, may, may narinig akong mga ngaral. Armies of heaven, mga angels daw. Sabi ko, oh, at matanda po siya. Oh, no, alam Malang hindi. Kawawa naman ako. Ano po yung tuwanda na ganun pa rin? Eh, kawawa naman. Let's pray for him. Revelation. Okay, dito po tayo sa ano muna. Dito muna tayo sa rapture. The rapture will cause the saints of God to be taken to heaven. Yeah? Tapos, ang talata niya, 1 Thessalonians chapter 4, 16 to 17. Read it yourself na lang kasi may pinung talata rito. 1 Corinthians chapter 15 verses 51 to 52. Then here sa second coming of Christ, we have oh yes, we also have two important verses, Revelation chapter 19 verse 14 and Jude 14. Huwag niyo akong tatanungin ha kung anong chapter of verse sa Jude. Pag may gumawa ba naman 'yan eh, naku po halatadong scholar ng Bible. Bangi ako natatayin kung chapter o verse sa Jude. Ang Jude kasi, single book. Alam niyo na, yun na yun. Verses lang, walang chapter doon. Okay, number two, the rapture of the saints. Christ will not, madalas kong sabihin to, di ba? Oh. Christ will not touch the earth as at the rapture. Hmm, Nakasuspensya sa ere. Eh. Believers will meet Him in the air. Tayo ang papaitaas to meet the Lord in the air. Okay. Ano naman ang verse natin? 1 Thessalonians chapter 4.17 Very familiar verse, ha? Huh? Ginamit na niya sa una yan. Number one. John 14.3 O ngayon, ano naman ang paralel nitong Christ will not touch the earth at the rapture while believers will meet Him in the air? Ano naman ang paralel yan dito sa Second Coming of Christ? um uh, his feet will touch the earth at the second coming hmm. alam niyo kung may time kayo basahin niyo po ang Zechariah chapter 14 buong chapter basahin niyo at uh, Zechariah ito ito ang kanyang verse oh his feet will touch the earth at his second coming Zechariah chapter 14 ayan meron pong dalawang verse 4 to 5 4 and 5 ito yung second coming magbabalik siya magi-split yung mga Di ba mag i yung bundok ng mga Yes. Yan po. So, ayan po ang sinasabi sa second coming. So, pangalawa, di ba? Doon sa rapture, sa so pangalawa, sabi, hindi magta-touch yung feet niya dahil papaitas tayo. Sa second coming naman, patapak ng kanya mga paa sa mga top Amen? Kaya naman po magkakaroon ng malakas sa lindol at magi i split into two ang naturang bundok. Yun nga po ang Mount of Olives. Number three, the rapture is before the seven-year tribulation. Ayan po ah, makinig po mabuti. Importante yan. Dito nagkakaroon ng windang-windang. Matatandang krisyano, sometimes nadidisappoint ako, ilang taon na yung matanda, ilang taon na silang krisyano, sasabihin nila mid-trib, sasabihin nila post-trib. It doesn't make sense yung mid-trib at saka post-trib. Kasi marami pong makokontradict ng mga verses. So, hindi po talaga, hindi, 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 hindi match. Sorry, sorry, sorry so, sa kanila. Sorry, not sorry, di ba? Number three, the rapture is before the seven-year tribulation. See? Before the seven-year tribulation. Kaya hindi nila pwedeng sabihin mid or post, ne? Okay, dito po tayo sa number three naman ng the second coming of Christ. Ano yung parallel nung sinabi ko? na dun sa tungkol sa rapture na mag mag uh, ma, mag, mag muna tayo pre trip di ba dito naman po the second coming will take place at the end of the seven year tribulation ayun pagkatapos nung seven year tribulation second coming na kasi madali na lang pong bilangin yan eh pag nag rapture na magkakaroon na ng peace treaty that's it that will be it ne number four <clears throat> okay lang ba kayo dyan Number 4. O, teka, ibibigay ko muna yung ano, yung verse nung, ano, Ah, uh, tawag dito. The rapture is before the seven-year tribulation. Ang verse pala yun, 1 Thessalonians chapter 4, 13 to 18. So, limang verse po yan. The second coming, dito naman po tayo sa second coming na, the second coming will take place at the end of the seven-year tribulation. Revelation chapter 19 verse 11. O, na proceed na tayo sa number four pag, zoom, pag zoom up na lang po itong ano itong akin ginamit na thumbnail ito po ito rin ang ginamit ko eh Jesus is coming to resurrect the righteous dead verse Thessalonians chapter 4 14 to 16 O, dito naman po second coming Jesus is coming to cause much death okay kaya na Jesus is coming to cause much death why kasi papatay niya yung antichrist papatay niya si false prophet at papatay niya lahat ng mga hukbo Ne? yung mga tao, yung mga kaalyado nitong Antikristo at ng false Prophet papatay na po niya sa inyo ng kanyang nga. Okay? So, ang ating pong mga verses din is sa uh, dito muna po tayo sa Rapture of the Saint Jesus is coming to resurrect the righteous dead. O yan. 1 Thessalonians 4, 14 to 16 ito po yung mga uh, matagal ng believers na namatay na at pagdating ng Rapture mabubuhay po sila. Yan eh. So, number 4 Jesus is coming to cause much death. Ito po yung Papatayin yung Antikristo. Aha. Tapos Revelation chapter 14 verses 20, 19. uh, Revelation chapter 14, 20 and Revelation 19, 15. Ayun. Chapter 19 verse 15. So, number 5 na po tayo. Yes. The rapture will cause the antichrist to reveal to be revealed. Um, tama, sabi ko na eh. The rapture will cause the Antichrist to be revealed kasi hindi siya pwede ma-reveal habang nandito tayo mga mananampalataya. Tayo yung restrainer. Ne? He can't be revealed until the saints be taken out of the earth. Sabi ko nga. 1 Thessalonians chapter 4, verses 13 to 18. 1 Thessalonians chapter 2, verses 6 to 7. While, ano naman po sa kaparalel niya sa second coming? Number 5. Okay, number 5. Okay? Mas so, na number 5? Ayon, The second coming will bring an end to the Antichrist reign at the end of the seven-year tribulation. Revelation 19.20 Limitado lang naman po yung pagre-reign ng Antikristo niyan eh. Sandali lang po siya. So, nabibilang din talaga ang kanyang oras. Hindi siya magtatagal na, yeah, maghahari-hari ang sa mundo. Number six, the rapture will cause the great tribulation to begin. Gan. The rapture will cause. Ha? Tandaan niyo po yan. The rapture will cause the great tribulation to begin. 1 Thessalonians chapter 4, verses 11 to 18. Pakibasa po, may kahabaan siya. The second, well, sa second coming naman, the second coming will cause the battle of Armageddon. Yan. Yung battle of Armageddon na po yan. Revelations chapter 19, verses 17 to 20. At ang last, at the rapture, Jesus is coming for the saints. I love it. Okay, 1 Thessalonians chapter 4 verses 13 to 18 and Revelation chapter 21 verses 9 22 to uh, sorry uh, Revelation chapter 21 verse 9 and Revelation chapter 22 verse 17. Ayun po sa rapture at the rapture Jesus is coming for the saints. While dito naman po sa second coming at the second coming Uh, Jesus is coming to deliver the nation of Israel. Revelation chapter 19, 11-21. So, dito po sa Israel po siya darating sa second coming. Ang second coming, sabi ko sa inyo, para po sa Israel yan. Amen? Kasi yung rapture, para po sa ating mga believers yan. Yung rapture, inireveal eh, lang po kay Apostol Pablo, kay, Saint, kay Paul. Amen? Ang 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 rapture po ay hindi po prophecy. Ilang beses ko bang uulitin sa inyo? It's not a prophecy. The rapture is a revelation. Okay. Okay, that's all for now. Bye-bye.